Tinry ko na rin inalo sa tubig pero hindi niya gano'n iniinom mga idol. Ayaw niya yung lasa ng tubig kaya so mas maganda yung ganito, no? Ganito, no? At hindi tayo professional sa ganito at by research lang tayo sa YouTube, sa Google at ito yung magandang ito yung magandang paraan ng paggamot ng adenovirus. So what's up? Ayun! So nakita na naman tayo mga idol, no? At yun, welcome sa lahat. Ayun nga mga idol, no? Ito, second vlog ko, second upload ko to, no? At yun nga mga idol, no? Dito sa mga flyers natin mga idol, sa lap natin mga idol. Itong mga pogi ko rin salamin na to. Ayun, no? Sa mga sibong natin mga idol, no? Sa mga YB natin mga idol, yun nga, nagkaroon ng sakit mga idol, no? At yan alam kung di na bago sa inyo itong mga ganitong video, marami nang gumawa nitong marami nang gumawa ng tutorial nito at yung nga by research lang din at i-share ko sa inyo para din sa mga newbie na katulad ko. At yung nga i-share ko sa inyo at syempre bibidyoan natin mula sa yan, bibigyan natin siya ng gamot hanggang sa gumaling, tingnan natin kung effective. At yun yung nagawa ko na dati to dun sa sa Kalapatoy Loft. Yun, nagawa ko na tong video na to. Ayun nga at yun. Kasi ito siya mga idol na ito yung ito yung YB natin mga idol. At lab na itong YB na to. Yun nga at yun. Ayan, pagalingin natin siya. Kung nakita niya sa buntot niya, yun mga idol, no? Kasi binukod natin siya ng ng kulungan. Dahil nga sa ang bilis siyang pumayat mga idol. At yun, hintayin niya kulay green mga idol, no? At yun nga, at kung may mga ganito kayo mga idol, no? hindi ko nire-recommend sa inyo itong ganitong gamot na gagawin. Na yung paggamot ng ganito dahil sa, yun nga, sobrang kawawa sa ibon mga idol. Sobrang kawawa sa mga ibon dahil sa, yun, ang gamot na to talagang pang puro. dahil sa baka hindi nila makayanan dahil pero nagawa ko na dati itong mga idol nagawa ko na to sa Kalapatoy at yun na-survive naman natin yung mga ibon at disclaimer hindi tayo professional about sa mga gamot na ganito at yun wala tayong ibang choice ngayon kundi gamutin siya gamit yung paraan na dating ginawa ko na effective naman siya at napaka-effective talaga at yun sa mga subscriber ko dati sa Kalapatoy, please naman pa-subscribe tong bagong channel ko, Alboro Loft. Yun, pa-subscribe naman ako, no? At yun, ito yung bagong loft natin. Hindi pa natin, no? Ito, loft reveal to. Ayan at so umpisa natin mga idol. Ito yung sibong natin mga idol. Ito yung YB natin mga idol. At yan ay gagamutin natin siya mga idol. At yun medyo mahirapan talaga siya mga idol. Pero effective naman to mga idol. At huwag kayo matakot mga idol na sabihin niya na mamamatay ibon. Di mamamatay ibon dito. Yan yung ibon natin Pero mga idol na huwag kayo magbigay ng ito. Sige pakita na natin mga idol So ito nga mga idol na bibigyan natin mga idol Ito Sondrox original yung ibibigay natin mga idol. Ito bibigay tayo mga idol na meron naman tayong syringe dito. Meron tayong syringe dito So ito depende na sa inyo. Kahit puno naman yung mga idol. Kahit puno yan. Yan 0.6 mga idol hindi. Walang problema sa ibon yan mga idol. Walang problema sa natin 0.6 okay lang. Pero tayo magbibigyan lang tayo ng at bakit mga 0.7? Tama ba? Tama ba kuya? 0.7 nagbibigay tayo ng 0.7. Nagbibigay tayo ng 0.7 dito Sondrox para sa para gumaling siya. At yun yung mga idol itusok natin hanggang dito mga idol. Hanggang dito para masagad yung para pasok yung Sondrox dun sa butsi niya. At yun yung mga idol na malalaman natin na may adenovirus siya dahil sa yan may laman yung butsi niya. Yan, may laman yung butsi niya. Tapos biglaan pumayat. Ang payat talaga sobrang payat. Pumayat siya bigla siguro may na to, may 2 days na siyang ganito. 2 days na nanghihina mga idol
Hindi naman siya, medyo okay lang ang katawan niya, pero ang payat niya talaga mga idol, sobrang gaan. So, matik talaga adenovirus. Yung tae niya, kulay green. Yung binukod ko na siya. At yung gagamutin natin mga idol. So, ipapakita ko sa inyo kung effective nga ba itong gamot na to. Susubukan natin mga idol, no? At yun, pag nabigay natin itong Sondrox na to, dito sa pinakabutsi niya, at malamang yusukan niya ito lahat ng kinain niya. At yun nga, after that, no, mga siguro, huwag muna tayo magpakain, mayang hapon na lang siguro, pakain tayo na konting-konti talaga, konting-konti pellets lang. Yun, Integra 3000 or GMP yun, konting-konti lang para may laman uli yung butsi niya. So tara, let's proceed tayo mga idol. Ito nga mga idol, no? At talagang yung kailangan bukod din natin siya agad. Dala natin yung sa loob pagkatapos natin painumin. Yung nga mga idol, no? Ayan, so inibigay natin sa kanya. Ayun na, 0.8, 0.9. 0.9 na to mga idol. 0.9 ibigay natin sa kanya. Ayun nga mga idol, no? Bibigyan natin sa kanya. Tapos kuya, pagka na ito na idiretso mo agad na, no? Tawa kami bunga idiretso mo dun sa kulungan niya. So, taas mo kuya, taas mo. So nga mga idol, na disclaimer lang mga idol, hindi tayo professional about sa paggagamot ng ibon tulad ng adenovirus. So mayroon namang mga gamot talaga na nabibili sa mga poultry supply. So ito kasi sa atin mga idol, no, is para napuruhan na talaga mga idol. At yun, ito yung remedy ng mga ibon mga idol na sobrang mura lang mga idol, sobrang mura lang. So ayun ko sa malit na Sondrox, siguro mga 14 pesos, siguro malit lang. So makakabili na kayo 14 pesos, so marami na kayong mga gamot noon. At sinubukan ko na mga idol, sinubukan ko na rin, try ko na rin inalo sa tubig, pero hindi niya gano'n iniinom mga idol. Ayaw niya yung lasa ng tubig, kaya so mas maganda yung ganito, no? At hindi tayo professional sa ganito, at by research lang tayo sa YouTube, sa Google, at ito yung magandang paraan ng paggamot ng adenovirus, pag malala na yung sakit. At yun yung mga idol, no? Huwag kayo magpainom ng ganito, ng gamot na Sondrox kapag yung ibon ninyo, pinainom nyo ng kahit anong klaseng gamot. Tulad ng painom na kayo ng gamot, yan na umaga. So wag nyo silang painumin ng ganito kasi mamamatay yung ibon. Baka di niya makaya dosage ng gamot tsaka itong sa Sondrox na to. So let's proceed tayo mga idol, no? Ayun nga mga idol, no? So susuka yung mga idol. Ayun nga mga idol, sundan natin mga idol dun sa loft. At yun nga mga idol, na ilagay na natin siya rito mga idol. At i-release natin yung tubig niya rito. Yun, para mamaya natin siya bibigyan ng pagkain mga idol, ng bandang hapon mga idol, no? Bibigyan natin siya ng pellets, Integra. Konting-konti lang para magkaroon ng laman yung butsi niya. At yun nga, no, tiba na iba na ito, di man nasumuka, no? Yun nga, no? Yun na nga, no, mga idol, no? So ito, update tayo sa ibon na ginagamot natin. At yun na mga idol, no? At yun, na siya, at maganda na ulit yung niya, pakiramdam niya. Ay nga, no, kayo na lang tayo nabigay ng mga 11 yata or 10, yun. So ngayon, time check tayo is 6, mga 5:30 tayo, no, mag-6 na. Sino nga, no, magbibigay tayo ng pagkain sa kanya. Ayun na nga, no, at may pagkain dito naka-ready. Yung at yun, medyo marami nga to, at yung kukunin na lang natin namaya. Pero basta marami Integra na ito. Ayun na, at yun. Pakain tayo mga idol. At huwag kayo matakot mga idol kung sakali mga idol na magagamot din kayo mga idol na gamit yung Sondrox. Huwag kayo matakot mga idol kasi never mamamatay yung ibon. Ayun nga, no. So titingnan natin yung condition niya. Ayun nga mga idol na, at yun. Baliksigla na siya mga idol, at bukas yung pa rin natin to. Pero bibigyan mo natin ng multivitamins para makabawi yung anti-stress, makabawi si stress. Yun. Ayun nga, at mega shoutout tayo, mega shoutout kay Aison Alvin David. Yun. Yung yan, halimaw yan ng EBSA. Malakas yan. Idol, salute idol. Yan, mega shoutout sa'yo, no. At yun, congrats sa'yo. At
At sana gayahin ng ibon ko yung ibon mo. Ayan mga idol, no? So, ayan. Ayan na nga, dun kumakain na siya. Ayan mga idol, no? At, malakas na uli siya mga idol. Ayan. So na nga mga idol, no? Hanggang dito na ito mga idol, itong video na to. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe to my channel. Tapos pahit yung notification bell para maging updated kayo na sunod natin mga video. Ayan na nga na, second upload tayo mga idol. Bye-bye!